Hey guys, so ito nga pala yung Mio Soul ko. 160cc na siya ngayon. Pina-setup na natin. Yan. So white, Mio Soul, converted sa Mio 4. So i-share ko nga pala ngayon guys itong mini driving light. Ayan, titignan natin. Hindi naman siya ganun kasagwa. Kasi sakto lang, maliit lang. So, ito guys, pansamantala lang na kinabit ko muna dito sa may fairings yan. So far hindi naman siya maalaw, matatag naman kasi gamit ko na, subok na. So ito, naka-rimset na din tayo. Rimset, white seat syempre para white. Tapos ito rimset, tapos naka V8 na muffler. Hindi ko alam kung ano yan, basta V8 daw. So baba muna natin. So ito guys, nababa ko na yung motor. Ito yung mini driving light na test natin dito sa saktong dilim lang na lugar. Yan. So ito, naka battery operated na pala to guys. Battery operated ko na siya. Susiyan na lang natin. Yan yung low beam. Yan naman yung high beam. So gusto ko yung high beam niya kasi yellow. Yan. Tapos ito yung main light ko. Yan, napakababa kaya nag mini driving light ako. Yan, test drive natin.